single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make YouTube channel. So, ayun. Kung napapansin nyo, 1 week, 2 weeks akong nawalan ng vlog kasi busy sa immersion, sa sa business. So, yan. For today's video is gagawa tayo ng mag-unboxing tayo ng mga makeup, ng mga vlogging materials, then ayun lang, mag-unboxing lang tayo. So, yan. So, first is ano ba ito? Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko. Wait, ito siya. Selfie stick, integrated foldable smart shooting aid. So, yun. Buksan natin siya, guys. So, ito, mga 2 weeks, 3 weeks na sa akin itong mga to din. Ngayon ko lang siya i-vlog kasi, yun nga, di ko maharap. Ito. Yan. Para kung sakaling may pupuntahan tayo, travel or what, may dala tayong, naman kasi. Basta yun. Yan. Sabay-sabay ko siyang binili nung nagkaroon ako ng budget. Then, pangalawa is yung clip lens. Yun. Para magamit natin siya, guys, sa sa mga vlog or whatever. Yung pag mag-picture kayo or yun, kung mag-picture kayo, pag nilagay mo sa yun, medyo ano ba yun? Na malayo, lalapit siya pag nilagay mo siya. Then, may ayan, ito. Nag-break. So, ayan siya, guys. Sabi niya dito, wide angle and macro lens. Fish eye lens. Tapos yan yung mga lens. Yan na pwede mong ipalit. Ito, tapos yan. So, yan. Then, may lalagyanan pala siya. Yung mga lens niya. Pangatlo is ito. Yan. Yung ating ring light. Pang phone lang siya, guys. Para so, nag-tiktok kasi ako. So, yan. Ilalagay ko mamaya dyan yung link ng TikTok ko. Link, no? Yun, sabi ko nga, link. So, yan. Ito siya, guys. Selfie ring light live show for smartphone. Then, selfies and beauty, natural skin, blah. So, yun. Yan. Then, yung tripod. Kasi kailangan ko talaga to. Ito siya.
Nabuksan ko na siya, so gamit ko siya ngayon. Yan. May 3 layers siya, then 3-way pan head, 4 section leg, quick lever lock, then rubber leg tip. So, yan. Tripod. Kung gusto nyo bumili, guys, yan. Mabibili niya siya sa mga shop ng ano ba yun? Ano ba yan? Nawawala ako. Nabangko ako. Sa shop ng mga basta yun. Yan. Nilalagyan pa siya. So, next is yung ating makeup. Kasi, guys, kailangan mo maging presentable sa iyong vlog. Ganun. Maging presentable paghaharap ko sa camera or kung lalabas ka, para naman hindi ka masyadong tignan, marumi. So, yan. Itong mga to, ngayon ko lang siya nabili. Ngayon ko lang siya nabili, then Maybelline. Yan, guys. Maybelline Fit Me. Yung 2-in-1 ang bilhin nyo, guys, para makamura kayo. Wait. Mr. mong tumatawa. So, yan. Dito na tayo. Then, i-open natin siya para Itong isa is for powder. Then, itong isa is matte, poreless, normal to oily. Para pag oily ka, pwede mo siyang i-apply. Then, maiwasan yung ano ba yun? Maiwasan yung parang basa na mukha. Pag nagpapawis ka, parang yun. Diba yan? Ang tanga ko mag-vlog. Ito yung isa. Yan. Yan. Yan siya, guys. Then, next is the fine sketch na 30 cents of super durable musical liquid eyebrow pen. Yung dito siya, guys. So, yun. Hindi kasi ako makakalabas nang wala ako. Hindi ako nag-eyeliner. Hindi ako gumagamit ng basta yun. Ng pangkilay. Ito. Pwede natin siyang i-open. So, yun. Nalubat yung camera. So, yan. So, siya, guys. I-open lang natin. Dahil ang hirap tanggalin. May-ari ng damdamin ng minamahal ko. Ganito siya, oh. Yan. Tapos kung babasahin nyo siya dyan, yan, eyebrow liquid. My God. Ngayon lang ako gagamit nito. So, ang brand niya is wala. Basta nakita ko siya nakatabi ng Maybelline. Pero hindi siya Maybelline na. Ano siyang brand. The next is stuff. Yung para pag mag-makeup ka, walang, yung parang ito eh. Kasi guys, mag-makeup tutorial ako. Then, kailangan ko ng mga ganito. So, yan.
Ganyan. Para pag ma-makeup ka, walang hassle na bababang buhok. Ganyan. Diba? Para kantang charot. So, yan. 3 na yung binili ko para hindi ako maubusan ng stock. Ganyan. Siyempre, kailangan din natin ng iba't ibang kulay. Ng pang kilay. Ito, kasama niya pala to. Ito. Yan, two-way siya, guys. Yan yung parang pang concealer niya para pag maglalagay ka, parang papatungan mo siya ng white para mabilis siya tignan. Yan. Then, next is ito. Yung concealer. Yan, dalawa siya. Buksan ka pa ba? Wait lang, gulo ng buhok ko naman yan. Yan. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Ito, yan siya, guys. So, may bilhin din siya. Yan. Yan. Maybelline Fit Me. Fit me, but I'm not fit. Charot. May charot lang. Yan. Concealer. Pero, sa totoo lang, hindi po ako nagme-makeup. Nagme-makeup ng as in makeup. Ang nilalagay ko lang sa mukha ko is lip tint, din yung pangkilay. Next is ito. So, ito guys, pinili ko lang din siya kasabay nung iba kong makeup. Ngayon ko lang i-unbox. So, dito is Curler Saver Technology Saving Ions. Hair Straightener Professional 100% aluminum sheet. New color hair never look so vibrant. Vibrant and healthy. So, yung ano pa ba to? So, 2 ways siya, guys. 2 ways. And then, yan. Ito pala siya. Yan. Pwede mo siyang, ito, yung lock, pwede mo siyang ibaba para, yan, para hindi siya, wait, yan, para hindi mag-open yung pang curler niya. Yan. Tapos, pag itataas mo yan, mag-open yung curler lang. Then, yun. Then, on. Saksakan. Ano pa? Tapos, yung takip. And then, next is yung pang brush. Ay, brush. Baliktad. Pang brush. Mga brushes. Nagamit ko na yung iba. Kasi nga, diba, sabi ko sa inyo, last week. Nung dumating na to, nung pictorial namin sa graduation. Then, nagamit ko na siya kasi may mga nagpa-makeup. Then, binikapan ko sa sarili ko. Then, next is false eyelashes. Dalawa to eh. Yan. Yan siya, guys. Ito yung tawag. Yan. False eyelashes. Dalawa siya. Ito, yung pang makapal. Yan. Then, ito is 10 pairs. Yan. So, hindi ko alam kung anong pwedeng gamitin na pang lagay para dumikit to. Mag-comment po kayo sa baba kung ano yung pwedeng ilagay. So, yan. Ito siya na yan. Next is to yung ating makeup kit. So,
i-open natin siya ngayon. Ayan. Ay. Ayan. I-open na ito. Ayan. Ayan siya ganyan. Ay, nahulog yung takip. Ang tawag. So, yan. Yan siya guys. Then, pwede mo siyang i-open side by side. iPhone. Ayan. Ayan siya guys. So, yun. Ang cute. So, may dati na siyang brush din. Yung foam na pang sa powder. So, yan. Sa mga gusto mag-request ng makeup tutorial, comment sa baba para para mabasa ko. Kung sino may mga gusto lang, ito kayo pinipili. So, yun. Tapos na ba? Wala na. So, yun. That's all for today. So, kung nag-enjoy ka man sa aking video ngayon, please, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Then, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na para lagi ka updated sa aking bagong video. Bye!